ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. May mga bagay na hindi natin inaasahan na magagawa natin at pwede itong pagmulan ng ikakasira natin o ng ibang tao. Dahil dito'y nagagawa nating pagtakpan ng kamaliang nagawa at pilit na itinatago hanggat kaya itong ibaon sa limot. At papangaraping hindi na kailanman maungkat ang isang sikreto. Ikaw kapuso, ano ang tinatago mong sikreto na malupit? Dear Papa Dudut, parati po akong nakikinig sa inyong programa. Ang ganda po kasi ng programa ninyo dahil nabibigyan ninyo ng pagkakataon ng ating mga kabarangay ang katulad ko na ikwento ang naranasan sa buhay. Mga ilang ulit na rin akong sububok na magpadala ng sulat ko sa inyo, pero tuwing susubok po ako ay parati akong kinakain ng hiya na baka husgahan lamang ako ng mga tao. Pero naisip ko rin na kung hindi ko lalakasan itong loob ko ay hindi ko rin maririnig kung ano man ang maipapayo ninyo o ng ating mga kabarangay sa sitwasyon ko. Ako po si Carmen. Noong elementary pa lamang ako'y lumipat na ang pamilya ko sa Navotas. Galing po kaming Negros. Sa Navotas kasi yung tambakan ng mga isda na siyang hanap buhay ng parents ko. Karamihan ng mga kapitbahay namin sa Navotas ay may kaugnayan sa isdaang negosyo. Nang mag-18 years old na ako ay namasukan agad ako sa isang fast food chain. Dahil gusto ko magkaroon ng sariling pera para hindi ako aasa sa aking mga magulang. Sa pinagtatrabahuhan ay nakaipon naman ako ng kaunting pera, Papa Dudut. Dito ko sinimulan ang sarili kong negosyo kasama ang boyfriend kong katrabaho ko rin sa fast food chain. Gumagawa kami ng mga necklace at iba pang mga design gamit ang iba't ibang shells. Ito po ang naging negosyo ko, Papa Dudut. Nang mag-21 na ako ay nagkaroon na kami ng maliit na shellcraft stall. Katuwang ko pa rin sa negosyo ang boyfriend ko. Pareho kaming dalawa na hindi nakapagkolehiyo at umaasa lamang sa kasipagan at positive mindset na kaya naming palaguin ang perang pinuhunan dahil pareho rin kaming hindi umaasa sa aming mga magulang. Nang makita naming umaasenso na ang shellcraft namin, ay saka kami nag-decide na magpakasal, Papa Dudut. Aaminin ko na hindi ako nagalaw ng boyfriend ko sa mga taong nagkasama kami. Kaya sa unang gabi namin bilang mag-asawa ay nilubos-lubos namin na pagsaluhan ang aming mga sarili na puno ng pagmamahalan. Natikman ko ang pag-ibig sa kanyang mga bisig. Habang yakap-yakap ko siya ay pakaramdam ko ay sobrang saya ko. Pero hindi ko ina-expect na panandalian lang pala ang lahat dahil binawi siya sa akin. Namatay agad ang asawa ko matapos ang isang buwan naming pagsasama. Ang dating masayang pamumuhay ko ay napalitan ng lungkot, Papa Dudut. Akala ko'y wala ng pag-asa ang buhay pero muling lumiwanag ang buhay ko dahil sa isang buwan na pagiging mag-asawa namin ay nabuntis ako ng asawa ko. Biniyayaan kami ng Diyos ng isang anak na babae. Walang iba kung hindi si Rosemar. Papa Dudut, binuhos ko po ang lahat ng pagmamahal ko kay Rosemar. Ang mga hindi ko naranasang karangyaan sa buhay ay ibinigay ko sa kanya. Pinaaral ko ang anak ko sa kolehiyo at nang makatapos na ito sa kanyang pag-aaral ay agad naman itong nag-decide na magpakasal sa kanyang boyfriend na si Andrew. Ayaw ko pa sana siyang ipakasal pero buntis na ito kaya tinuloy ang pagpapakasal ni Rosemar kay Andrew dahil dapat nitong panagutan ng kaisa-isa kong anak. At gusto ng anak ko na lumipat na ng bahay kasama ang asawa niya. Ma, parang
Mukhang kailangan na naming lumipat ni Andrew ng bahay. Ano? Ito ba ang gusto mo, Andrew? Opo. Kasi nga po mag-asawa na kami. Naku, ayoko. Hindi talaga ako papayag na iwan mo ko, Rosemar. Kaya dito lang kayo tumira ni Andrew sa bahay ko. Malaki naman to. Anong gagawin ko sa bahay kung ako lang mag-isa rito, di ba? Nakakahiya naman po sa inyo, tita. Pwede naman po kami humanap ng maliit na bahay na uupahan. Napag-usapan na po namin to ni Rosemar. Naku, ano ba kayo? Gastos lang yun. At ano ba yung tita-tita na yan? Nakalimutan mo na naman. Dapat mama na ang itawag mo sa akin. Sorry po, mama. Ayan. Masanay ka nang tawagin akong mama, ha? Opo, mama. Alam ko gusto mong masolo ang anak ko, Andrew. Pero iho, wag mo namang ilayo si Rosemar sa akin. Hindi pa talaga ako handa na lumayo ang anak ko sa akin eh. Si Rosemar lang ang anak ko kaya wag mo namang kaming paglayuin. Buti sana kung buhay pa ang mga magulang ko at may kasama ako sa bahay. Si Rosemar lang ang pamilya ko. Kayong dalawa. Kaya wag niyo naman akong iwan dito mag-isa. Maluwag ang bahay. Please anak. Andrew, wag mong ilayo si Rosemar sa akin. Sige po, mama. Hindi ko ilalayo si Rosemar sa inyo. Sa bagay ma, tama naman po kayo na dito kami tumira. Tayong dalawa na nga lang ang magkasama tapos iiwan pa kita. Kaya nga, kaya wag na kayo mag-isip na bubukod kayo ng bahay at iwan ako. Parang hindi ko talaga kaya. Hindi ko matanggap ang idea na yan. Si mama talaga, mahal na mahal kaya kita. Hindi ko kayang iwan ang pinakamaganda kong mama. Asus! Mahal rin kita. Kayong dalawa ni Andrew. Kayo ang mga anak ko. Mahal ko kayo. Payakap nga sa baby ko. Ay, nga pala ma, next week magbabakasyon kami ni Andrew ha. Okay lang ba na ikaw muna mag-isa dito sa bahay? Paano kung sabihin kong hindi okay? Ma naman eh. Mag-honeymoon pa ba kayo? Nauna na nga ang full moon sa tiyan mo. Pasensya na po, ma. Aalagaan ko naman si Rosemar at ang magiging anak namin. Nako, okay na yan. Ang importante, ilang beses ko na itong sinabi sa'yo ha, na huwag mong saktan at lokohin ang anak ko. Ako talaga makakalaban mo. Hindi po tayo darating doon, ma. Hindi ko po sasaktan si Rosemar. Mahal na mahal ko po siya. Huwag kayong mag-alala sa amin. Kinikilig naman ako, Han. Asus, kayo talaga. Sa harap ko pa talaga kayo nagharutan. Ma naman, lambingan lang, hindi harutan. O siya, basta mag-ingat kayo. 3 buwan na lang at manganganak ka na, Rosemar. Excited na ako sa apo ko. Magiging lola ka na, ma. Parang ang bata pa ni mama para tawaging lola. Tama si Andrew, dapat hindi lolang itawag ng apo ko sa akin. Ano po ba dapat, ma? Mami! Mami ganda! Pwede! Ayan, baby. Excited na ang mami mo na makita ka. Ang maganda mong mami. Marunong pumili ang anak kong si Rosemar ng lalaki kung pisikal lamang ang pag-uusapan, Papa Dudut. Matikas ang pangangatawan ni Andrew, maputi at matangkad. Matangos ang ilong at pwede nga siyang maging artista o model sa kanyang kagwapuhan. Makalaglag panty ang tindig, dala ng pagiging mistiso nito. May lahi kasi siya at sa pagkakaalam ko ay 1/4 ang dugong puti niya. Taga-Olonga po ang mga magulang niya. Nag-iba ang takbo ng buhay simula nang merong lalaking nakatira sa amin, Papa Dudut. May tumutulong na sa aking magbuhat ng mga shells kapag nasa bahay si Andrew. Pansin ko na maganda ang forma ng katawan niya. Ang braso nito'y alam na alam kong matigas tuwing nagbubuhat siya ng mga sako ng shells. Minsan ay nakasalubong ko siyang nakatuwalya lamang galing banyo matapos po itong maligo. Parang akong teenager na ngayon lang nakakita ng magandang hubog ng katawan ng isang lalaki. Pilit kong hindi pag-isipan ang nakita ko pero nakakatakam po ang katawan ni Andrew at mas lalo akong nawiwindang tuwing ngingiti siya sa akin. Sobrang sweet ni Andrew sa akin, Papa Dudut. Hindi ko may pagkakaila sa sarili ko na nagkaka-crush ako sa asawa ng anak ko.
Kaya sobrang kaba ng dibdib ko ng isang araw ay kami lang dalawa sa bahay at nilapitan niya ako para kausapin tungkol sa mga bagay-bagay. Ma, kausapin niyo naman ako. Iniiwasan niyo ba ako? Naku, bakit naman kita iiwasan? Busy lang ako, marami akong orders ngayon. Tulungan ko na po kayo. Naku, wag na, kaya ko na to. Magaan lang naman. Ako na ang bubuhat galing dito sa mesa. Ako na po, ma. Andrew, please, bitawan mo ang kamay ko. Oh, nanginginig kayo? Please, bitawan mo na ako. Ma, alam kong matagal mo na akong tinitingnan. Ilang beses na kitang nahuli na tinititigan mo ko. Alam kong may lihim kang pagtingin sa akin. Ano ba yung pinagsasasabi mo? Tumigil ka nga. Alam kong tama ako. Gusto mo ako, ma. Halata sa tingin mo. Hindi mo ba naririnig yung sarili mo? Irespeto mo naman ako bilang magulang ng asawa mo. Parang anak na kita. Walang makakaalam. Ikaw at ako lang. Lumayo ka nga, Andrew. Baka kung ano magawa ko sa'yo. Hindi ba tuwing naliligo ako, hinihintay mo na lumabas ako ng banyo para lang makita ang katawan ko? Ilang beses kitang nahuli. Ilang beses kong sinadya yun. Doon ko natumbok na tama ang hinala ko. Walang duda, gusto mo nga ako. Hindi totoo yan. Malisyoso ka lang. Ma, sabi ko nga sa'yo, walang makakaalam. Andrew, isa na lang. Bitawan mo ko. Huwag ka na mag-deny, ma. Alam kong tinatago mo lang yung nararamdaman mo sa akin dahil asawa ko ng anak mo. Andrew, please. Magiging sikreto natin to. Itatago natin. Promise yan. Walang makakaalam. Tigilan mo ko, Andrew. Ano ba? Andrew! Tama ako, di ba? Gusto mo ako. Please, bitiwan mo ko. Di ba ito ang gusto mo? Andrew, wag mong sasabihin kahit kanino to. Oo naman. Patay din ako kay Rosmar kung malalaman niya to. Ibig sabihin ba nito, pumapayag ka na maging tayo? Magiging kabit ako ng asawa ng anak ko? Huwag mong sabihin yan. Hindi ka kabit. Ang mahalaga, magagawa mo ang gusto mo sa akin. Ang mga pantasya mo magkakatotoo. Deserve mo rin ang sumaya, Carmen. Pero Shh! Halika dito. Umupo tayo. Alam mo ba, hindi lang ikaw nagpapantasya. Carmen, pinagpapantasyahan din kita na isang araw magkatabi tayo tulad nito. Na hinahawakan kita, hinahalikan. talaga ba? Oo, maniwala ka. Gusto kita, Carmen. Gustong gusto. Papadudot, sobrang kakaibang init ang naramdaman ko habang dumadampi ang mga labi ni Andrew sa mga labi ko. May ibang kuryenteng pumasok sa pagkatao ko. Ang kanyang mga braso na hinihimas ko at ang kanyang matipunong dibdib na bumabangga sa akin ay sobrang nagbibigay ng ibang init sa aking pagkatao. Sa aking pagkababae na matagal nang hindi nakayakap ng isang lalaki. Ginawa namin ang gawaing mag-asawa, Papadudot. Binigay ko ang sarili ko kay Andrew nang walang pag-aalinlangan dahil sa mga oras na yon ay uhaw na uhaw ako sa init na mga bisig ni Andrew. Ang nasa utak ko lamang ay mairaos ang nararamdaman ko na matagal ko nang pinipigilan. Hindi ko inisip ang pinagsaluhan kong kaligayahan ay ang kaligayahan ng anak ko. Inisip ko lamang na parang hiniram ko lamang ang oras na yon si Andrew. Wala sa isipan ko ang magiging kabit niya, ang maging karibal ng sarili kong anak at hindi ako mga agaw, hiniram ko lang sandali si Andrew noon. Pero kabit ba ang tawag sa akin at paano kong malalaman ng anak ko ang sikretong malupit na ito na may nangyari sa aming dalawa ng manugang ko
na si Andrew Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, inilihim namin ni Andrew ang naging relasyon naming dalawa. Hindi ko lubos maisip sa buhay ko na magiging kabit ako ng asawa ng anak ko. Hindi ko akalain na magiging ahas ako sa anak ko. Kahit ganito ang nangyari ay mahal ko ang anak ko. Ayaw kong masaktan siya at ayaw kong masira ang pamilya nilang dalawa ni Andrew. Kaya walang araw na hindi ako natatakot na baka mabunyag na. Sa iisang bahay ay may 2 ilaw na pinagsasaluhan ng nag-iisang haligi nito. Tama po, nakikisalo lamang ako. Hindi ko aangkinin si Andrew, hinihiram ko lamang siya. Tuwing wala si Rosemar ay nagaganap ang mga gusto namin ni Andrew. Malaya kaming ginagawa ang nagpapasaya sa aking pagkababae. Umabot ako sa punto na parang parati kong hinihiling na sana'y parating wala ang anak ko para kaming 2 lamang ni Andrew ang nasa bahay at mangyayari ang gusto naming mangyari na walang nakakaalam. Umabot ako sa ganon, Papa Dudut. Isang araw nang magsiping kaming 2 ni Andrew ay muntik na kaming mahuli ni Rosemar. Dumating siya sa bahay eksaktong patapos na kami ng pinagsaluhang init sa sahig kasama ang mga shellcraft. Hindi ko pala nalakang pinto ng kwarto. Mabuti na lamang at madali lang maisuot ang duster ko at si Andrew ay agad niyang naisuot ang shorts niya. Akala ko talaga ay katapusan na namin at mahuhuli na ang ginagawa naming pagtataksil. Sobrang fresh pa sa memory ko kung gaano ako natakot sa mga oras na yon. Rosemar! Han! Oh, bakit parang nakakita ka ng multo? Pawis na pawis ka. Mainit kasi. Sa bagay, mainit talaga ngayon. Ay, sobra. Pinagbuhat ko rin kasi siya ng mga sako ng mga shell para tuhugin na namin. May order kasi. Naku ma, dahan-dahan din kayo ha. Hindi na kayo bumabata. Kailangan lang tumatapos. Suki ko kasi kaya minamadali ko na. Mabuti at nandito si Andrew, may tagabuhat ako. Alam mo naman na kailangan ni Mama ng tulong. Matibay naman ang mga braso ko kaya kayang-kaya to. Huwag mo na yung i-flex-flex. Ikaw talaga. Salamat Han sa pagtulong mo kay Mama ha. Naku, magpunas ka na nga ng pawis mo kasi ayoko sa amoy pawis ha. At saka magsuot ka na rin ng t-shirt mo. Bakit? Ayaw mo makita ang magandang katawan ko? Ikaw talaga? Kumusta nga pala ang anak ko? Nasa kwarto, natutulog. Pinatulog ko. Ma, salamat sa lahat ng tulong niyo sa pamilya ko ha. Okay lang ba talaga na dito lang kami tumira o mas dapat sigurong lumipat na kami para hindi ka namin naaabala? Naku, hindi kayo nakakaabala. Masaya ako na nandito kayo. Nakikita ko kayo at ang apo ko. Tama si Mama, Han. Dito na muna tayo. Walang kasama si Mama. Pag nagkataon itong mga shell niya lang, pati ilang trabahador niya sa store ang kasama niya rito. Iba pa rin kapag nandito tayo. O sige, mas komportable naman ako na dito tayo pero Andrew, humanap ka ng trabaho ha. Sabi ng papa mo dapat na tayong lumipat ng bahay para daw magporsige kang maghanap ng trabaho. Si Papa talaga. Huwag kang mag-alala. Hahanap ako pero for now, dito muna ako tutulong sa negosyo ni Mama Carmen. Lalo na ngayon na marami ang order kaya inaakit niya na dito para dito gawin ng iba. Alam mo, okay na okay sa akin kasi nakakatulong ka dito kay Mama. Pero mas maigi rin na may totoong trabaho ka talaga. Don't worry, Han. Hahanap ako. Pakis nga ako. Naku, magpunas ka muna. Amoy pawis ka talaga. Parang pagod na pagod ka sa pagbubuhat ah. Ito na nga, magpupunas na. Punta lang ako sa kwarto natin. Maligo ka na rin. Tsura nito. Ma, okay ka lang ba dito? Okay lang ba ang lahat pagdating sa negosyo mo? Bakit naman ako hindi magiging okay? Kabisado ko na ang pasikot-sikot dito tsaka hindi naman ako nawawala ng customer.
Ito ang libangan ko at dito kita binuhay. Sa bagay. Tsaka alam ko nag-e-enjoy ka dito. Pero ma, alagaan mo rin yung sarili mo ha. Parang hindi ka na nagsusuklay eh. Tsaka ma, magbra ka rin kahit nandito ka lang sa bahay. Baka mamaya may makakita sa yung ibang tao. Ngayon lang naman to. Mainit kasi. Kahit na. Ikaw talaga ma. Payakap nga ako sa mama ko. Mahal na mahal kita ma. Mahal din kita, anak. Ay, teka, pawis ka rin, ma. Ano ba tong init ngayon, ano? Grabe tuloy yung tagaktak ng pawis nyo. Kaya nga, sobrang init. Pinapawisan ako. Kailangan ko na rin magpunas. Kailangan mo nga, ma. Sa oras na yon, Papa Dudut, ay sobrang kaba po ang nararamdaman ko. Paano kung nabuking kami at nakita ng anak ko ang ginawa naming kataksilan? Kaya naging wake-up call sa akin na muntikan kaming mabuking na dalawa ni Andrew. Kaya naisipan kong gusto ko nang tigilan ang anumang ugnayan naming dalawa ni Andrew. Baka dahil ilang beses ko lang na-enjoy ang pagsasama ng asawa ko noon sa kama, kaya naging ganito ang tingin ko sa pakikipagtalik kasama si Andrew. Baka hinahanap ko lamang ang mga kulang na panahon na dapat ay pinagsaluhan namin noon ng asawa ko, at si Andrew na ang tumupad ng gawaing dapat natugunan ng asawa ko. Kaso'y binawian siya ng buhay at 1 buwan ko lamang siyang nakapiling. Sobrang gulo ng isip ko dahil alam kong masama ang ginagawa ko. May parte sa buhay ko na gusto ko nang wakasan talaga ang namamagitan sa amin, pero may parte rin sa pagkatao ko na gusto kong ipagpatuloy ang kung anuman ang meron kaming dalawa ni Andrew. Mahirap po talaga ang pinagdadaanan ko, Papa Dudut. Kaya isang gabi naisip ko na pumunta sa isang bar para makahanap ng kahit sinong lalaki para mapatunayan na hindi pagmamahal ang nararamdaman ko kay Andrew, kundi tawag lamang ng laman. Pangangailangan lang ng katawan, ang pananabik lang sa init ng isang lalaki, kaya ako nagkagusto kay Andrew. Kaya noong nasa bar ako habang lasing ay namit ko ang kaedad kong si Domeng. At ang sumunod na nangyari ay nagising na lamang ako sa kama katabi siya. At iba na ang damit na suot ko. Ito naman, masyado kang praning. Relax ka lang. Nakakapraning naman talaga. Wag mo akong pagtawanan. Anong ginawa mo? Teka, may nangyari ba sa atin? Anong ginawa mo sa akin? Nangyari sa atin? Naku, wala. Mali ang iniisip mo. Matino akong lalaki, no? Hindi ako naniniwala sa'yo. Grabe ka naman. Nagmamalasakit na nga ako sa'yo eh. Anong malasakit ang pinagsasasabi mo? Yan ang problema. Magpapakalasing ka na sobra tapos ngayon nagbibinta ka ng kung ano-ano. For the record, walang nangyari sa ating dalawa. Hindi naman ako ganung tao. May respeto ako sa babae kasi may kapatid din naman akong babae at may nanay ako. Pero bakit nandito ako sa kama mo? Bakit magkatabi tayo at bakit iba na tong suot ko? Nasobrahan ka sa inom kaya nasukaan mo yung damit mo. Kaya pinalitan ko suot mo. Ibig sabihin nakita mo ang katawan ko? Ano naman? Gusto mo matulog na may suka? Nakakahiya. Huwag ka nang mahiya. Ang importante, maayos ka na. Kailangan ko na palang umuwi. Pero masakit ng ulo ko. Hangover yan. Uminom ka na maraming tubig. Pinagluto na rin kita na makakain mo. Kumain ka muna bago ka umuwi sa inyo. Salamat. Domeng. Ako si Domeng, Carmen. Sobrang nalasing ata talaga ako kagabi. Hindi ko na maalala pangalan mo. Ano pa kaya mga pinaggagawa ko? Medyo halatang lasing ka nga kagabi pero maayos ka pa naman. Wala kang ibang ginawa kundi ang sumuka. Naku, para akong matandang lasengga. Hindi naman. Halata lang na hindi ka sanay uminom. Hindi nga ba? Oo, hindi nga. Domeng, salamat ha. Kung hindi ka ang nakasama ko, baka ano nang nangyari sa akin. Walang anuman.
Sige na, tumayo ka na dyan. Kumain ka. Kaya mo na ba? Parang kaya ko naman pero mabigat pa rin ang ulo ko. Mawawala rin yan. Sana nga mawala agad to. Pero parang lalagnatin ako sa sakit. Ihatid na kita mamaya kung okay lang sa'yo para naman makauwi ka na maayos. Naku, wag na. Kaya ko na. Ito naman, huwag ka na mahiya. Wala naman akong trabaho ngayon. Kaya hindi abala sa akin kung yan ang iniisip mo. Salamat, Domeng. Teka, baka may asawa ka na at ako… Single pa ako. Talaga? Oo. Parang kailangan ko na nga ng kasama pa uwi. Ayun. Sasamahan kita pa uwi. Kumain ka muna. Sige. Matapos akong kumain ay hinatid na ako ni Doming sa bahay, Papa Dudut. Siniguro niya talagang safe akong makakarating sa bahay. Sa totoo lang ay naging kampante ako sa kanya kaya noong niyaya niya akong lumabas ay sumama agad ako. Madali niyang nakuha ang loob ko, madali niya akong napaibig. O pag-ibig ba talaga ang nararamdaman ko sa kanya sa mga oras na yon? Basta ang alam ko sa sarili ko ay gusto ko nang mawala ang pagnanasa ko kay Andrew. Gusto kong putulin ang ugnayan naming dalawa at hindi na higit pa sa pagiging mother-son-in-law ang relationship namin. Gusto kong maging normal na manugang na lamang ang relasyon ko sa kanya. Gusto kong magpakaina sa anak ko at hindi ang maging kahati sa asawa niya. Walang gabi na hindi ako inuusig ng konsensya ko sa ginawa namin ni Andrew. Patuloy din ang paglapit niya sa akin para gawin ang nakagawian namin. Pero tumatanggi na ako at nahahalata niyang may iba akong lalaki. Ang hindi niya alam ay gusto kong limutin siya. Pero paano kung nasa isang bahay lamang kami nakatira kasama ang anak ko? Kaya kapag magkasama kami ni Doming ay mas nararamdaman ko ang kapayapaan na sana'y si Doming na lamang ang dumating kaagad sa buhay ko para hindi na nangyari sa aming dalawa ni Andrew ang kasalanang pinagsaluhan namin. Walang sabit si Doming at may trabaho po ito. Hindi siya kagwapuhan, Papa Dudut, pero hindi naman sa lahat ng oras ay ang panlabas na anyo ang batayan kung mahal mo ang isang tao. Nasa puso ang pagmamahal. Ang tunay na pagmamahal ay yung wala kang nasasaktan na ibang tao at hindi mo tinatago ito dahil kapag nabunyag ay tiyak na ikakasira talaga ng buhay mo. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Matapos ang halos 3 buwan nang una kong makilala si Doming ay naging kami ng dalawa kaagad, Papa Dudut. Gusto ni Doming na ipaalam namin ito sa anak ko dahil hindi naman ako bata para ilihim ang tungkol sa amin. At pareho naman kaming walang sabit na dalawa. At dito ko na nga sinabi kay Doming ang tungkol kay Andrew dahil gusto kong tapat ako sa kanya. At kung hindi niya matatanggap ang nakaraan ko ay hindi ko ipipilit ang sarili ko. Ang akala ko ay hihiwalayan niya ako, Papa Dudut, pero hindi. Mas minahal niya ako at hindi niya ako hinusgahan. Para sa kanya ay pinagtagpo kami ng tadhana para iligtas ako kay Andrew at maibaon sa limot ang sikretong ugnayan ko sa asawa ng anak ko. At matigil na ang hindi kanais-nais na ugnayan ko kay Andrew. Na dapat ay manatiling manugang lamang si Andrew sa buhay ko. Kaya hindi maiaalis na mainit ang ulo ni Doming tuwing naiisip niya ang tungkol kay Andrew. Para sa kanya isang oportunista ito at tinitake advantage ang kahinaan at sitwasyon ko para makuha ang gusto nito. Ang sabi sa akin ni Doming na kailangan nang malaman ni Rosemar ang tungkol sa relasyon naming dalawa ni Doming para tumigil na si Andrew sa kanyang pangungulit sa akin. Ayaw din ni Doming na malalaman ni Andrew na alam niya ang tungkol sa naging relasyon ko kay Andrew. Ang gusto niya na tinanggap niya ako bilang ako at dapat hindi na niya iisipin pa ang tungkol kay Andrew. Lalo na't alam niyang putol na ang ugnayan ko dito at sure akong wala na talaga, Papa Dudut. Nakapagdesisyon na akong tigilan na ang kahibangan ko kay Andrew. Pero isang araw ay nagalit si Andrew sa akin ang kamilang dalawa sa bahay. Nalaman niya na pinaalam ko na kay Rosemar ang relasyon naming dalawa ni Doming.
Kaya ba ayaw mo na sa akin dahil dun sa matandang lalaking yun? Hindi siya matanda. Kaedad ko siya. At wala siyang sabit. Siya ang dapat kong patulan at hindi ikaw. Kaya tigilan mo na ako. Mahal ko si Domeng. Mahal ko siya kaya pwede ba tigilan mo na ako? Hindi ako naniniwalang mahal mo si Domeng. Gusto mo lang takasan ang relasyon natin. Ito ang tama. Walang tayo. Dapat sa simula pa lang alam mo na walang tayo. Carmen naman, alam kong masaya ka sa akin. Masaya ka sa ginagawa ko sa'yo. Andrew, tama na. Mahalin mo ang anak ko. Yan ang tama mong gawin. At ang mahalin ko si Doming ang nararapat kong pagtuunan ng pansin. Kaya please lang tumigil ka na. Hindi pwede. Pwede! Huwag mong putulin ang ugnayan natin. Pwede naman nating itago to eh. Ano? Itago? Hindi, Andrew. Hindi na tayo magtatago. Ayoko na kaya wala nang itatago. Pero gusto mo ko. Anong gusto mo? Magubad ako ngayon dito sa harapan mo? Wala namang tao ngayon tulad ng dati. Pwede nating gawin ngayon. Hindi ba ito ang gusto mo? Huwag kang mag-alala. Paliligayahin kita. Tama na! Tumigil ka na! Anong ginagawa mo sa mama mo? May tinatanong lang ako kay mama. Bitiwan mo siya! May tinatanong lang naman ako. Bakit? Sino ka ba? Ako si Domeng. Wala ka talaga respeto sa mama mo, no? Nire-respeto ko siya. Ganyan ba pag-respeto? Yung nasasaktan na si Carmen sa higpit ng pagkakahawak mo? Ganyan ba ang asta na isang manugang? O baka naman, hindi mo mapigil ang sarili mo? Ano pinagsasabi mo? Tigilan mo si Carmen! Domeng, huwag ka nang makialam. Hindi! O ikaw! Baka akala mo hindi ko alam na malaki ang atraso mo. Hindi ka dapat pamarisa dahil oportunista ka. Anong pinagmamalaki mo? Yung itsura mo? Alam mo kung ano meron kami ni Carmen? Alam na alam ko kung walang iyaan mo. Kaya bitiwan mo na si Carmen. Ano? Hindi mo ba rin bibitawan? Bakit? Anong gagawin mo kung hindi? Iba talaga yung apog mo ah! Ano ba? Tumigil kayo! Kapal ng mukha mo! Walang iya ka! Pakialamero! Ikaw ang walang iya! Wala kang respeto! Puro kayo pa yung nasa isip mo! Wala kang klase ka! Dapat sa'yo nilulumbong! Doon na tayo sa loob ng kwarto ko. Andrew, umayos ka ah. Umayos ka bilang asawa ng anak ko. Umayos ka bilang tao dahil gusto ko na magpakatao. Hindi ako hayop. Sana ilagay mo yan sa utak mo. Mahalin mo ang anak ko. Yun ang dapat mong gawin. Halika na, Domeng. Ayusin mo yung pagbumukha mo ha! Domeng, tama na. Tigilan mo na yan. Papadudot naging panangga ko si Domeng laban kay Andrew. Siya ang matibay na pader na sinasandalan ko sa mga oras na yon. Kung wala si Domeng, siguro ay patuloy akong ginagamit ni Andrew. Patuloy ang pagtataksil ko sa anak ko at patuloy ang ahasan sa loob ng bahay. Nalaman ni Rosemar ang nangyari kay Andrew at kay Domeng. Naging masama ang loob ni Rosemar kay Domeng dahil sa natamong pasa ni Andrew sa mukha niya. Hindi alam ni Rosemar ang tunay na nangyari at pinalabas lamang namin na nag-aaway ang dalawa. Kaya nagsapakan dahil hindi sa pagkakaintindihan. Kaya naisipan kong lumipat na lamang kami ni Domeng ng bahay. Ibinigay ko sa anak ko ang bahay ko bilang pamana sa kanya at bilang kabayaran sa nagawa kong kasalanan na hindi niya alam. Gusto kong umiwas na sa gulo, Papa Dudut. Gusto kong iwasan ang tukso at gusto kong iwasan si Andrew. Ayaw pa sana ni Rosemar na ipamana ko sa kanyang bahay at lumipat na kami ni Domeng pero tinanggap niya rin ang desisyon ko. Nasa Navotas pa rin ang shellcraft ko at umuupa kami ng maliit na bahay ni Domeng. Para kami nagsisimula parang katulad ng una kong asawa. Naisipan din namin ang magpakasal para tuluyan ang kalimutan ng tila bangungot ko sa tuwing nakikita ko ang anak ko. Sa totoo lang, Papa Dudut, tuwing kaharap ko si Rosemar ay inuusig ako ng konsensya. Isang araw, Papa Dudut, ginawa ako ng surprise birthday party ng anak kong si Rosemar. Na doon syempre si Andrew. Masaya ako sa surprise pero kumakabog sa kaba ang dibdib ko tuwing kaharap ko si Andrew. Lalo na't nagsisimula na naman siya sa mga banat niya sa akin.
Huwag kang magsimula, Andrew. Alam kong gusto mo pa rin ako. Pwede pa rin natin gawin yung mga ginagawa natin. Sa totoo lang, miss na kita. Tumigil ka. Baka may makarinig sa'yo. Sige na, magkita tayo. Pwede tayo sa motel. Hindi mo ba talaga ako titigilan? Tama na yung mga panahon na yon. Malaking pagkakamali yon. Hindi dapat ako nagpadalos-dalos eh. Dapat igalang mo rin ako bilang nanay ng asawa mo. Ikaw naman? Binabastos na naman kita pag gusto mong bastusin kita. Anong meron dito? Parang kanina ka pa kumukuha ng lechon, Andrew ah. Ako na, kukunan kita para matapos na. Carmen, hinahanap ka ni Rosemar. Asikasuhin mo na mga bisita mo. Sige, pupuntahan ko siya. Umayos kayong dalawa ah. Sige na, punta mo na sila. Ako nang bahala dito. Hindi mo ba talaga siya titigilan? Hindi ka pa ba marunong makontento at lumugar ha? Alam mo dapat na kung ano lang ang para sa'yo, yun lang ang kunin mo. Kung hindi ka lang asawa ni Rosemar, pinagulpi na kita eh. Gusto mo bang sabihin ko kay Rosemar yung kademonyohan mo para matigil ka na? Sasabihin ko na pinipilit mo lang si Carmen. Sasabihin ko rin sa asawa mo na isa kang walang kwentang tao dahil pati nanay niya mismo, inaswang mo. Hoy, wag mo akong subukan. Pinalagpas ko lahat ng mga nangyari sa inyo. Pero ngayong asawa ko na si Carmen, hindi ka na makakaporma ng alanganin. Ang bait ni Carmen sa inyo tapos winawalang hiya mo. Kaya subukan mo ulit hirita si Carmen. Ako natutumba sa'yo. Naintindihan mo? Bobo ka ba? Hindi mo naintindihan yung sinabi ko? Naintindihan ko. Han, ano nangyayari dito? Tito Domeng, sana naman hindi kayo ulit magkainitan ni Andrew ha. Birthday ni Mama. Baka bugbugin nyo na naman si Andrew. Magagalit na talaga ako sa inyo. Hindi naman. Ito nga, tinutulungan ko siya maghiwa ng lechon. Gagawin daw nilang pulutan ng mga trabador ng mama mo. Okay po. Ay, teka, family picture tayo. Sumali ka na rin, Tito. Tara. Okay. Sige. Simula noon, Papa Dudut, ay hindi na lumapit si Andrew sa akin. Iniiwasan na rin niya ako dahil parating nakabantay si Domeng sa akin dahil ayaw ng asawa ko na mas lalong lumala pa ang sitwasyon. Ilang beses na rin naming pinag-usapan ni Domeng kung sasabihin ba namin kay Rosemar ang katotohanan o hindi na dahil tapos na naman ang lahat at nakakatiyak na akong hindi na magkakamaling lapitan pa ako ni Andrew para alokin muli. Sa hindi ko pagsasabi kay Rosemar tungkol sa sikretong nangyari sa amin ng asawa niya ay parang may kulang sa pagkatao ko. Hindi ako naging buo dahil karga-karga ko ang bigat ng sikretong gustong kumawala. Paano kung sasabihin na namin kay Rosemar? Ano po ang mangyayari? Mapapatawad niya ba ako? Maiintindihan ba ako ng anak ko na tinikman ko ang asawa niya sa mga oras na wala siya sa bahay noon? Paano kung malaman ng apo ko na ang lola niya ay dating nagpakalmot sa tatay niya? Marami akong iniisip na posibleng mangyari sa oras na mabunyag ang sikretong malupit na ito, Papa Dudut. Baka nga may panahon na ang magsasabi ng kung ano nga ba ang dapat kong gawin. Pero ayaw kong masaktan ang anak ko. Dapat, noong una pa lamang ay hindi ko na pinasok ang ganito sa buhay ko. Dapat pinigilan kong magkaroon kami ng affair ng manugang ko. Papa Dudut, handa po akong tanggapin ang kaparasahan sa mga nagawa ko. Gusto kong mamuhay na wala itong pag-uusig sa konsensya ko. Sana kung kaya ko nang sabihin ang katotohanan sa anak ko ay mapatawad niya ako. Matatanggap niya ako tulad ng pagtanggap sa akin ni Domeng, tulad ng pagmamahal ni Domeng na walang hinihinging kondisyon. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Carmen. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Ako, gigil na gigil talaga ako sa nangyayari sa kwento natin. O ikaw, kabarangay, kumukulo rin ba dugo mo?
pwede kang mag-iwan ng comment sa ating comment section. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. Barangay LS 97.1 forever. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love stories. Dear Papa Dudut, ako nga pala si Selena, ang 30 maldita ng Makati. Hindi naman ako ganito noon. Mabait at malambing ako dati. Pero may mga tao lang talaga na sumira noon para sa akin. Hindi na ako magpapaligoy-ligoy pa, mga ex ko ang tinutukoy ko. Trauma is real talaga, Papa Dudut. Ang dating mabait, naging masungit at bihira ng ngumiti. Lahat na lang ng lalaki ay kinagagalitan ko. Mabilis uminit ang ulo ko sa kanila kahit na wala naman silang ginagawa. Kahit nga mga babae ay ayaw na rin akong lapitan. Natatakot na baka kung ano pa ang masabi ko sa kanila. Hindi ko nga rin alam kung dala ba ng trauma sa mga lalaki kaya ang bilis ko nang magalit o dahil 30 na rin po ako. At limited na lang talaga ang pasensya. Saksi dyan ang nag-iisang nakakatiis ng ugali ko. Ang best friend kong si Belle, Papa Dudut. Uy, Selena! Ano na naman, Bel? Apakasungit talaga ng babaeng to. Sabihin mo na lang kung anong kailangan mo kasi marami pa akong gagawin. May nakarating sa akin na chismis. Wala na talagang nakakalagpas na chismis sa'yo, no? Ikaw ba naman ilagay sa bungad ng office natin Talagang wala. Sa iba mo na ipadaan yung chismis na yan. Sa'yo ko ipapadaan kasi ikaw ang involved dito. Ako? Na naman? Aba, parang sanay ka ng dawit lagi sa chismis Pare-parehas lang naman ang sinasabi ng mga yan. Kesyo, maldita ako, suplada. May bago na namang kaaway. Nire-recycle na nga lang nila yung mga chismis sa akin pag bored sila Pero may bagong chismis nga sa'yo. Kaso, may konting budbud pa rin ang lumang chismis sa pagiging maldita mo. Eme! Ano nga? Binasted mo raw yung taga-finance, si Roy. Oo, di yan chismis. Iniyakan ka raw sa 4th floor kasi ang sasakit daw ng mga sinabi mo. Halos di na raw makakain Gusto lang namang manligaw ng tao. Ang kulit Sinabing di ko siya gusto. Tapos gusto niya itry ko muna raw siya. Ano siya? Free taste ng corned beef sa mall? Bakit kasi di mo muna tinikman? Mukhang free taste naman talaga Alam mo ikaw? Ituloy na lang natin later yung chika. Andiyan na yung Prince Charming mo. Hi, Belle. Hi. Selena. Hi, Adrian. Iba talaga banggit mo sa pangalan ni Selena, no? May halong asukal. Ano naman bang kailangan mo, Adrian? Grabe. Nag-hi lang naman ako Di mo kailangan mag-hi. Sinasayang mo oras ng kumpanya natin. Alam mo ikaw, Selena. Ano? Huwag na nga lang. Baka bugahan mo pa ako ng apoy. Bye, Belle. At sa'yo naman, Selena. Ano? Sige, Belle. Mauna na ako. Ikaw talaga, Selena. Lagi na lang galit ang hormones mo kay Adrian. Kabwisit Gas-gas na to pero ulitin ko lang The more you hate, the more you love. Ganun. Okay, bye! Marami na akong binasted na lalaki at minsan nga isang hi pa lang nila sa social media ay binablock ko na kaagad sila. Settled na ako sa buhay ko na walang magiging karelasyon forever. Kahit nga tumandang dalaga pa ako. Niready ko na nga ang sarili ko para doon.
Malaki na ang savings ko para mamuhay ako ng payapa ng mag-isa balang araw. Todo kayod ako para lamang makapag-retire ng malayo sa mga tao. Kahit sa Jupiter pa yan. Hindi ko kailangan ng lalaki. Yon lang naman ang pinatunayan sa akin ng mga ex ko. Mamaya sa pagpapatuloy ko ng kwento ko, malalaman po ninyo kung bakit sinarado at kinandado ko pa ang pintuan at gate ng aking pagkatao sa mga lalaki. Tanggap na yon ang mga lalaking nag-attempt na lumapit sa akin noon. Meron lang talagang isa na matigas ang ulo. Ang katrabaho at dati kong kaklose na si Adrian. Kabatch lang namin siya ni Belle, Papa Dudut. Hi, Selena. Di ba napag-usapan na natin paghahay mo? Di ka titigil? Hello, Selena. O, pwede na ba yun? Kahit mag-good morning at mag-good evening ka pa dyan. Bawal! Mas stricto ka pa sa army ah. Huwag ganyan. Nasa demokratikong bansa tayo, no? Alam kong gusto mong mag-joke, pero maling tao ka ng kinausap. Alam mo, feeling ko, ikaw naman yung tamang tao para sa akin. Di ka ba talaga makaramdam? Bango ng ulam mo ah. Adobo ba yan? Nakita mong sinigang tong nasa mangkok ko. Eh, ano yung naamoy kong toyo? May 3 minuto ka para umalis sa harapan ko. Kahit anong biro talaga, di uubra sa'yo. Ang hirap mo naman ka small talk. At sino naman nagsabi sa'yo na gusto kong makipag-small talk, Aber? Sinubukan ko lang naman. Huwag mo nang ulitin. Dati naman game ka makipag-small talk ah. Dati yun. Dati ang bait mo. Ang daling lapitan. Di masungit. Hindi maldita. Sige lang, Adrian. Mabuhay ka sa past. Nakakamiss lang kasi yung dating Selena na kaibigan ko. Masiyahin. Palaging nakangiti. Hobby mo talaga mag-travel sa past, no? Minsan lang. Kapag may namimiss ako. Tulad ngayon. Namimiss ko yung... Yung dating Selena? Yung uto-uto, tanga, sunod-sunuran at madaling utangan? Hindi naman yan yung Selena na kakilala ko eh. Isaksak mo na sa utak mo, Adrian. Nawala na yung Selena na kilala mo. Pwede ba? Andito na tayo sa presento, bakit hindi mo tanggapin kung sino yung Selena na kaharap mo ngayon? Kasi naniniwala ako na nagtatago lang dyan sa kasungitan mo, yung inosenteng Selena noon. Yung inosenteng Selena na syunga-syunga. Masyadong ginalingan sa kabaitan kaya ayun! Inabuso! Masisisi mo ba ako kung pinatay ko na siya ngayon? Basta, naniniwala pa rin ako na buhay pa ang Selena na yon. Baka nagpa-power nap lang. Gigising din yon. Umalis ka na nga! Lalo mo lang sinisira yung araw ko. Selena! Alis! Alam mo, Selena, napapagod ang tao. Sana, wag mong paabutin na lahat ng taong gustong malapit sa'yo, layuan ka na ng tuluyan. Medyo kinurot ang puso ko sa mga sinabi ni Adrian. Lalo na yung dulo ha. Kahit sabihin naman kasing okay na sa akin ang mamuhay ng mag-isa at malayo sa lahat ng tao ay meron pa ring munting bulong sa puso ko na sana ay hindi sila mapagod. Nasaktan lang naman ako, kasalanan ko ba kung kailangan kong protektahan ang sarili ko? Nagkaroon ako ng 4 na karelasyon, Papa Dudut. Matamis at napangakuan pa ng kung ano-ano noon. Ang bilis kong naniwala at nagtiwala. Hindi ako nadala sa isa lang na panloloko, Papa Dudut. Sinobrahan ko pa at sinagad hanggang sa maka-4 na ako. Sa panghuli kong karelasyon ang katapusan ng pag-asa ko na meron pang forever. Siya ang pumigtas ng tali sa pag-asa na balang araw ay pwede ko pa ring maranasan ng maging masaya sa piling ng iba.
Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papadudod sa mga araw na pinipili kong maging mag-isa. Hindi ako magpapanggap. Nakakaramdam din ako ng matinding kalungkutan pero agad kong bubuhayin ang galit sa puso ko. Binabalikan ko kung paano ako sinira ng mga taong minsan ay minahal ko. At pagkatapos noon ay mawawala ang lungkot. Muling maghahari ang galit at yun na nga ang cycle ko. Nakakapagod ang buhay ko sa totoo lang pero mas pipiliin ko na ito kesa paulit-ulit lamang na maloko. Parang hindi ko na kaya pa ang isang araw na masaktang muli ang puso ko kasi nagbigay na naman ako ng chance sa iba. Ayoko nang traidorin ang sarili ko. Ako muna. Ito ang pangako ko sa sarili ko. Kung noon ay inuuna ko sila. Ngayon, hindi na. Ako na muna. Pabili nga po. Ay, Miss Beautiful! Huwag mo sirain araw ko. Ate, pabili! Dapat kapag maganda di nagsusungit. Nakakasira ng mukha yan eh. May masisira talaga mukha rito kung di ka titigil. Ano ba namang 24/7 na tindahan to? Walang tindera? Ate! Pabili! Sara na kayo kung ayaw nyo magbenta. Eh abang wala pa yung tindera, usap muna tayo. Kumain ka na ba? Ikaw, nasubukan mo na bang kumain ng kamao? Yan ang gusto ko sa babae, lumalaban. Ilang taon ka na? Bejingo, fresh pa ang lahat sa akin. Uy, bakit ka naman natatawa? Di ka naniniwala, fresh pa ako? Natatawa ako kasi ang lakas ng loob mong harutin ako. Mas matanda pa nga ako sa'yo ng 10 taon. At oo, di ako naniniwalang fresh ka. Uy, trentahin. Yan ang mga gusto ko sa babae. Pumapatol ka ba sa mas bata sa'yo, ha? Pumapatol ba ako sa mas bata sa akin? Oo naman! Aray! Pag napipikon ako! Bakit mo naman ako sinampal? Bastos ka eh! Ano gusto mo? Patulan ulit kita? Ilapit mo yung kaliwang pisngi mo sa akin para makatikim ka pa. Ba talagang... Hoy! Sige! Subukan mong saktan sa Selena! Wow! Parang leading man sa teleserye ah! Hindi ako nakikipagbiruan sa'yo ha! Baka gusto mong lagyan ko ng pasayang ngalang-alam mo! Aba! Gusto mo basagin ko yung bunbunan mo, ha? Sa edad mong yan, kaya pa kitang patungkain Hinahamon mo talaga ako! Adrian! O ano? Sino ngayon ang tumumba? Susumbong kita sa nanay ko! Yan! Sige, takbo! Huwag kang magkakamaling lumingon kasi hahabulin talaga kita! Teka nga Adrian, ano bang ginagawa mo rito sa lugar namin? Grabe ah. Wala man lang pa thank you. Niligtas na nga kita doon sa bastos sa tambay na yun eh. Sinabi ko bang gawin mo yun? Ay, you're welcome, Adrian. Mahirap ba sabihin yun? Oh, etong headset mo. Naiwan mo kahapon sa office. Hala! Kala ko nawala ko na to! Alam ko namang di ka mapakali kapag di ka naka-headset eh. Lagi kang naka-headset kahit di ka naman nakikinig ng music. Para di ka kausapin ng mga tao. Paano mo naman nalaman yan? Narinig ko sa usapan nyo ni Bel. Mga 5 years ago. Tagal na nun ah. Tatandaan mo pa talaga yon? Marami naman akong naaalala sa'yo eh. Ikaw lang naman tong gustong makalimot. Tulad ng nabanggit ko noong una ay naging close talaga kami ni Adrian noon. Kasabayan ko siyang nag-apply sa trabaho noon at palagi kaming magkasama. Natatakot kasi ako sa mga bagong kawork namin na mas senior sa amin. Kaya parang kaming dalawa lagi ang magkasama at magkakampi. Lalo na kapag pinag-iinitan kami ng mas matagal sa amin sa opisina. Mabuti na lang din after a few months ay pumasok naman si Bel. Kaya mas tumibay ang kumpiyansa namin kahit pinagkakaisahan nila kami. Kaya sa araw-araw na magkasama kami ni Adrian ay hindi ko inakala na marami na pala siyang alaalang nabuo sa akin. Marami na siyang natandaan na ugali ko at ginagawa ko. Samantalang ako ay nakalimutan ko na lahat ang tungkol sa dating ako. Siguro ay sinadya ng sistema ko yon.
Kasi para sa kanya ay tapos na ang chapter ng pagiging mabait at mapagtiwala ko. Paraan yun para maprotektahan ang sarili ko, Papa Dudut. Selena, Yung ginagawa mo rito? Paano mo ako nahanap? nakita kasi kita kanina. Tumakbo paalis ng cubicle mo eh. Paano mo naman alam na pupunta ako rito? Alam ko namang dito ang takbuhan mo kapag gusto mong umiyak. Kapag na-stress ka. Dito kasi walang CCTV na makakakita sa'yo. Mukutawanan. Kita mo wala namang nakakatawa eh. Uy, hindi kita tinatawanan ha. Sorry kung yun ang iniisip mo. Hindi ko intensyon yun. Umalis ka na lang please. Ayoko magalit ngayon. Di mo naman kasi kailangan magalit palagi eh. Pwede ba? Huwag niyo na nga palagi pinapakilaman ang nararamdaman ko. Kung galit ako, hayaan niyo ako. Inaano ko ba kayo? Alam mo, sabi nila, bodyguard daw ni sadness si anger. Kaya feeling ko, malungkot ka lang kaya lagi kang galit. Ano na naman nakikita mo sa internet? Nga pala, may dala pala ako. Double cheeseburger at saka milk tea. Di ako gutom. Pero paborito mo yung combo na to, di ba? Bakit para bang mas kilala mo pa ako? Iiwan ko na lang dito ah. After mong mapagod umiyak, kumain ka na. Tapos balik ka na sa cubicle mo. O sige na, mauna na ako. Kasal na yung dating ka-live-in partner ko. So kaya ka ba nandito? Kaya ako umiiyak. Mahal mo pa rin pala siya, no? Hindi na. Pero sakit lang kasi na makita na tinupad niya sa iba yung matagal ko nang hinihiling sa kanya. Ilang beses akong nagmakaawa na tingnan naman niya yung future namin. Hindi ko naman siya minamadali na magpakasal. Pero sana man lang, binigyan niya ako ng pag-asa na papunta na rin kami ron balang araw. Pero hindi. Sinara niya agad yung pintuan na yon. Tapos, malalaman ko binukas niya yun sa iba. Pinapasok pa. Ang unfair, di ba? Ako yung nandun sa tabi niya. Ako yung umayos sa kanya. Tapos ibang babae ang makikinabang sa pinaghirapan ko. Bakit naman ganon? Swerte niya ah. So kinakampihan mo siya. Swerte siya kasi kinasal siya sa iba kaysa sa akin. Swerte siya kasi may isang katulad mo na nagmahal sa kanya ng totoo. Malas lang niya kasi di niya nakita yun. Long weekend pala, no? Thank you sa pag-change topic, ha? Hindi. Uuwi kasi ako ng Sambales. Gusto mo sumama? Papasyal kita. Sasabayan kitang magalit dyan sa ex mo. Ang pinakahuling ex ko talaga ang pinakamalaking bubog sa akin. Nasira lahat ng magandang tingin ko sa sarili ko, Papa Dudut. Akala ko ay siya na. Kaya buong puso ko ay binigay ko sa kanya. Halos mapabayaan ko na nga ang sarili ko, malagaan ko lang siya. Tanggap lang siya ng tanggap at wala man lang isinusukli sa akin. Ang sabi kasi niya wala raw siyang maibigay. Naubos daw na mga ex niya na ginamit lang siya. Ako naman tong tanga, ayos lang, inintindi ko siya kahit na ang unfair na. Iniisip ko kasi na once na ibinigay ko sa kanya ang lahat ay makikita niya yon. Sa tulong ng pagmamahal ko, magiging maayos siya. Marirealize niyang napakaswerte niya sa akin. Pero hindi ko naman inakala na noong time na inaayos ko siya, parang inihahanda ko na pala siya para doon sa babaeng nakatakda para sa kanya. At sa duloy, gano'n na nga ang nangyari.
Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Hindi ko rin alam kung paano ako napapayag ni Adrian na sumama sa kanya sa probinsya nila sa Zambales. Siguro kasi matindi na yung lungkot ko. Nakakalunod na. Hindi ko na alam kung saan tatakbo. Kaya nung inoffer niya sa akin yon ay pumayag ako kaagad. Umalis din kami after work at kumuha lamang ako ng ilang pirasong mga damit. Sakay ng motor ni Adrian ay binagtas na namin ang daan papunta sa kanila. Manghang-mangha ako sa ganda ng Zambales. Ang dami kong lugar na napupuntahan dahil kay Adrian. Nagbabad kami sa dagat sumakay ng mga kabayo. Nagkape sa mga local kubo coffee shops at sa gilid ng kalsada habang nakatanaw sa berdeng palayan. Napakaganda. Yun ang unang beses na nakapasyal muli ako. Masyado ko kasing binugbog ang sarili ko sa pagtatrabaho. Wow! Ang ganda! Sabi ko sa iyo paborito ko rito sa Talisayan Cove. Underrated na tourist spot dito sa Zambales. Kaya mo siguro paborito rito kasi di masyadong pinupuntahan ng mga tao, no? Oo. Kasi halos lahat mga nasa resort dito sa Zambales. Tapos yung iba naman nasa Nagsasa at Anawangin Cove. Yung iba nasa Capones Island. Ang sarap tuloy pagdamot ng lugar na to. Parang balak mong bumalik dito Di mo naman siguro ito ipagdadamot sa akin, no? Di Share tayo dito. Magkaiba lang dapat tayo ng tent kasi strict ang parents ko. Baliw! Ganda ng langit. Ang daming stars. Dito talaga the best mag stargazing. Dito ka makakaspot ng pinakamakinang na mga bituin. Hindi ba si Marian Rivera ang pinakamakinang na star? Charot! Teka nga. O bakit? Mukhang tapos na mag-power na pang dating Selena. Che! Walis na nga tayo rito. Hina-high blood na naman ako sa'yo. Ay ayun. Pinatumba mo na naman ang dating Selena. Gusto mo bang ibalibag kita sa Mount Pinatubo? Alam mo ba yung tsundere sa anime sa Japan? Tsundere? Isang karakter sa sa anime na may harsh na personality, laging galit, laging bayolente, maldita, moody. So parang ako na naman yan. Alam nyo, pagod na ako lagi nyo ako sinasabihan ng ganyan. Oo na, okay. Alam ko nang lagi akong galit. Lagi akong maldita. Masungit. Kailangan ulit-ulit. Teka lang kasi. Nagagalit agad Wala pa tayo sa exciting part, no? Ayusin mo yung sasabihin mo, ha? Di na ako natutuwa sa'yo. Yes, boss. Pero kahit ganun ang pinapakita niyang personality, deep inside, mabait naman siya. Very soft ang personality. Kailangan lang niyang gawing front yung pagiging maldita niya para protektahan ang sarili niya. Pero oras na makilala niya yung mga taong pinagkakatiwalaan niya, doon palang unti-unting matitibag yung kasungitan niya. Imbento. Di Gusto mo, i-search ko pa sa internet Kaya lang wala nga palang signal dito. Kaya mamaya na lang pagbalik natin sa bahay. Adrian. Ano yun? Tsundere? Salamat, Nakakatawa. Natitibag ko na rin sa wakas yung kasungitan mo. Malapit ka na dun sa soft girl era mo. Alam mo ikaw? Uy! Kunwari galit pero natutuwa siya. Uy! Tsundere! Pang Japan ka pala Papa Dudut, may nagbago sa akin. Actually, hindi nagbago. Nagbalik. Parang may nagbalik po sa akin. Yung dating ako, ang weird na muling maramdaman ng ngiti sa mga labi ko. Kakaiba ang pakiramdam na makaharap mo ang sarili mo sa salamin at ang aliwalas ng mukha mo. Ang tagal kong hindi yon nakita,
Si Adrian lang pala ang tutulong na ibalik yon. Pero bakit siya? Kinakabahan ako sa nararamdaman ko. Bakit kaya sa tuwing naiisip ko ang mukha ni Adrian o kahit pag nababanggit ko ang pangalan niya, bakit parang ang gaan-gaan? Bakit ang payapa? Bakit biglang natutunaw yung galit sa puso ko na aking nararamdaman mula sa aking nakaraan? Hindi nga kaya na tama ang hinala ko? Nagkakagusto na ba ako sa kanya? Pero agad ko ring babawiin yon. Hindi po pwede. Hindi ako pwedeng magmahal muli. Hindi ba sinabi ko na sa sarili ko na tama na? Aba. Bakit? Bakit parang nag-glow ka ngayon? Sira? Oo nga pala. Ako na yung nag-revise sa report na pinapasa ni Sir Timmy. Pwede mo i-check kung may iba pang concern? Aba. O bakit? Hindi lang nag-glow ang aura mo, ha? Pati na rin ang ugali, kumikinang na. Parang mga stars sa Talisayan Cove. Ha? Wala. Check mo yung report na sinasabi ko. Nakakaduda naman ang kabaitan mo today. Hoy, anong brand ng kinain mong bigas, ha? I suggest yun na palagi ang isaing mo hanggang tumanda ka. Wala ka talagang tanga. Ano ka na nga? Seryoso nga. Bakit parang nausog ka? Ano bang ginawa mo nung long weekend? Masyado kang maintriga. Alam mo ba yun? Ay, speaking of intriga, buti na lang binanggit mo yan. Yan na naman po. Lumalapit na naman po ang chismis. At para bang nanibago ka pa. O dali na, pilitin mo na akong isplok tong chika. Pag pinilit ba kita, i-check mo na yung nirevise kong report. Yes, ma'am. Go! Ayoko nga sanang magpapilit, pero grabe kasi itong nakita ko eh. Kumapit ka na sa outdated mong computer ha, kasi ito na nga. Si Adrian! Adrian? Ano meron kay Adrian? Nakita ko siya kanina, may dumalaw sa kanyang babae. Ang ganda! Ang kinis. Niyakap ba naman si Adrian? Kulang na lang magtsulalap sila eh. Bakit di ko yan nakita? Busy ka kasing nakangiti sa computer mo. Ayan, di mo tuloy nakita kung gaano sila ka-perfect para sa isa't isa. Oh, saan ka pupunta? Adrian! Hi, Selena. May prutas nga pala ako. Galing Sambales. Bigay ng... Nang maharot mong girlfriend? Ha? Huwag ka nang magmaang-maangan. Nakita ka lang naman ni Belle na nakikipagyakapan sa babaeng mas makinis pa sa Copon Band. Teka nga, Selena. Ano bang pinagsasasabi mo? Sino yung kahalikan at kayakapan mong babae kanina? Di na kayo nahiya? Dito pa talaga sa office? Mga immoral? Ano nakakatawa? Gusto mo ba ipalamon ko sa'yo lahat ng CPU dito sa office? Huwag mo akong hamunin ha. Kasi gagawin ko talaga yon. Alam ko namang kaya mong gawin talaga. Di ko lang in-expect na gagawin mo yan dahil sa selos. Anong selos? Pinagsasabi mo? Di ako nagsaselos ha. Kahit magsama pa kayo ng hitad at malanding babae na yun. Kahit dumugo na ang uso nyo, kakatukaan ninyo, wala akong pake. Oo nga. Di ka nga nagsiselos. Di nga ako nagsaselos eh. Kahit maganda bali-bali pa mga buto nyo, kakayakap sa isa't isa. Wala akong pakialam. Kahit ano paggawin nyo. Kahit na ano? Bakit mo ko hinalikan? Ayaw mo pa kasing tumigil eh. Kahit ang cute mo magselos, aawatin pa rin kita. Kapatid ko si Mikay. Yung yumakap sa akin. Nagbeso lang kami kasi gano'n naman kami pinalaki ng mga magulang namin eh. Alam mo, sabihin mo nga riyan kay Belle na yan na i-update niya yung software ng chismis ha. Palyado na eh. Tsaka... Bakit mo ako hinalikan? Para tumigil ka nang mag-explain. Kasi naniniwala naman na ako eh.
Nilapitan niya akong muli at walang sabi-sabing niyakap niya ako ng napakahigpit. Parang ayaw na niya akong pakawalan, Papa Dudut. Ganon din naman ako sa kanya. Ayoko nang kumawala pa sa kanyang mga bisig. Ang mga bisig niya na nagsisilbing kanlungan ko ng mga oras na pakiramdam ko ay nanghihina na ako sa takot. Hindi na ako takot, andyan na si Adrian. Alam kong tama ang desisyon kong tanggapin ang lalaking ito sa nakakandado ko ng puso. Oras na para magtiwala pong muli. Kahit isang beses pa. Hindi naman kasi lahat ng tao ay sasaktan ka lang. At sana'y dalangin ko sa Diyos na si Adrian na nga ang magpapatunay sa akin na hindi lahat ng lalaki ay sasaktan lamang ako. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Selena. Ano ang masasabi mo sa ating Barangay Love Stories today? Aabangan namin yan sa aming comment section.